may walang kapalit. Sa busilak mo na puso, di pinagkakait. Buhay mong inalay sa kapwa ay pag-ibig. Ang mga may problema ay iyong nadarama. Ang sa'yo ay may lumapit, pakikinggan mo siya. Sa bawat dumating na pagsubok, may pag-asa. Anghel ng Masa, dulot mo sa kapwa aligaya. Kaming igip sa luha, papaon mo'y saya. Anghel ng Masa, subukat sa amin ay ginhawa. Dahil sa tamis ay iyong nadarama. Kung kami nakikinig sa malambing mong tinig, aming mga problema ay nawawaglit. Sa bisyo mong tunay na pangmasay nakakamit. Anghel ng Masa, dulot mo sa kapwa aligaya. Kaming tigip sa luha, pabaon mo'y saya. Anghel ng Masa, subukat sa amin ay ginhawa. Dahil sa tamis ay iyong nadarama. Anghel ng Masa, dulot mo sa kapwa ay ligaya. Kaming igip sa luha, pabaon mo'y saya. Anghel ng Masa, subukat sa amin ay ginhawa. Dahil sa tamis ay iyong nadarama. Sa Leia Project. Welcome to Anghel ng Masa with my mama, Teena Clemente. And Of course, okay na to? Okay na? Okay, magandang hapon, of course, sa lahat po nakikinig sa atin, mula doon sa Luzon, Visayas at Mindanao. Mga karating po, Oclus at Lalawigan, are we okay? Or do I have to put down, make pindot? ayan, at yung kay Miss Arlene. Alright, pasensya na kayo kasi matagal na akong hindi nakakapag-broadcast dito. Pero ganun din po sa lahat ng nakikinig sa amin mula Luzon, Visayas at Mindanao, mga karatig po, Oclus at Lalawigan. Sama-sama po tayo sa isang diwa, sa isang pag-asa. Dito po sa programang nilaan at ginuhit para po sa bawat isang Pilipino. Ako yung lingkod, Teena Clemente. And, syempre, nandito kasama natin si Miss Arlene Vergara mula sa Rotary Club of Campo Aguinaldo. Good afternoon, Miss Arlene. Yes, good afternoon, Miss Teena, and good afternoon po sa lahat ng ating tagapakinig ng Anghel ng Masa. Ayan. Nice to be back. Yes, again. of course. Kasi ito ay para mabigyan natin ng linaw. Kasi merong project, lumalabas ang Rotary Club. Kasi sabihin na natin pangkalahatan. Because if I'm not mistaken, yesterday, you were at PNP. Yes, oo. Oo. Pumunta kami doon kasama ang Rotary Club of Camp Karingal, Aha. Opio, Okay. of course Camp Aguinaldo, and Oo. Camp Crame. Okay. So nag-meeting kami about sa scholarship project na ito is spearheaded by, of course, Camp Aguinaldo. And
luckily, they will join us with this project. With this project, yes. Oo. Now, speaking of this project, kasi sinasabi natin scholarship program. So, anong meron itong scholarship program na to ng Rotary, ng, of course, Camp Aguinaldo and all other Rotarians, parang magiging kabahagi sila para sa learn, earn, achieve, and be hired. Itong maganda. So, meron pag-aaral, pagkita, at fulfillment of your dreams, and at the same time agad garantisadong meron kang trabaho. Yun ang kaibahan nun. So ano itong proseso na ganito? Okay. Of course, ang pag-aaralan na is we call it teaching English to speakers of other language. Teaching English to speakers of other language. Okay. For So, other for language, like for example Japan. Yes. Yan, oo. China. Oo. Yes. Right now kasi maraming kailangan ng mga ESL, no? At tinatawag yung mga English teachers, no? Kailangan sa abroad. Like, katulad nga na na-mention mo, Japan, Vietnam, Indonesia, China. Yes. Not only in Asia, but of course in Spain, in Turkey. Na karamihan, ang hinahire nila is yung may tinatawag na, anong tawag doon? Magaling sa English, not only sa English, pero yung teaching method. No, hindi naman kinakailang sobrang galing mo sa English para makapagturo. What is important is yung teaching method naiintindihan ng mga mag-aaral mo. Oo, yung parang... Yun yung ituturo so, natin dito. yung lumalabas dito, ang qualified dito, kailangan maging teacher ka. Hindi naman. Oh, no. Pwedeng teacher. Pwedeng teacher, Oo. pwedeng current enrolled students or newly graduate Or students. newly graduate students. Or even high school graduate. Oo, Yes, we can na maganda accommodate them. magsalita ng English. Yes, no? Kahit actually, paano. we will train them. That's why we are going to have this scholarship. So may training na Yes. ito ang scholarship ngayon para ititrain. Kaya parang sa call center, no, nagsisimula ang call center noon, di ba? Yes. So regardless of your age or educational background, ay bibigyan ng pagkakataon. Why? In such a way that you will be trained first. Yes. Ang maganda nga dito kahapon sa discussion ng apat na club, ano, sabi, kahit ba mami, kahit ba kami as Rotarian, pwede ba kaming maka-avail o kaya mag-enroll ng program na yan? Of course, yes. Why? Kasi di ba may tinatawag tayong home-based no, na tutor? Home base, ito yung nasa bahay ka lang. Yes, nasa bahay ka lang. So yung mga mommy who doesn't have time and to go out and take care of their kids inside their house, pwede silang magkaroon ng part-time job as home-based ESL tutor. And then meron din naman tinatawag na for the younger ones, newly grad, or kaya they're really looking for somebody na talagang magre-report sila daily. There are some companies na talagang nag-hire, no, looking for an ESL tutors that can work in that company. And then the biggest opportunity is for those TESOL graduates, no, na halimbawa talaga mga teacher na graduate ng BS Education, AD English, they can easily go abroad and apply for this opportunity to work abroad. At the same time, you know, mag-i-earn sila ng malaki. Ang pinakamaganda dito yung pagkakataon sa pangkalahatan. Yes. Let's say doon sa mga ayaw namang bumiyahe na gusto dito or sabihin natin na sa middle age na sila, ayaw na sila bumiyahe, pero pwede pa rin sila maka-avail ng ganitong hanap buhay by teaching English sa pamamagitan ng doon ka lang sa bahay, through internet. Actually, marami po ngayon, ano, kung kahit po sinong tagapakinig natin, if you have time, you can check the website of POEA or you can easily go to their office and inquire regarding sa demand ng work na ito, no? Na opportunity na to. Actually, if we talk of China, they are requesting for 100,000 ESL teacher. Really? In Japan, they're in need of, before it was 70,000. No? And of course, we have Ito para sa mga teachers. Yes. So like for example, like let's say kung nagre-review ka, like si Kaiser, ay nagre-review siya. Ngayon kung gusto niya kunyaring katulad din ng iba, o ibang housewife, o ibang ano, no, na assuming na hindi ka ayaw bumiyahe, o nahihirapan ka ng bumiyahe, o makyat sa hagdanan, or things like that. So maaari ka ngayon
magturo, kumita ka pa sa pamamagitan ng computer sa loob ng iyong bahay. Yes. Yun ang maganda. It's Actually, really very oo. flexible. Yeah. So yung iba na pupunta ng Japan or pupunta ng Vietnam, pwede rin naman. Pwede. Yung sa gusto naman ng ganon. Actually, yung pong training na to, no, kahit hindi po kayo sobrang kagaling sa English, if you are just eyeing for a home-based job, no, pwede po itong opportunity sa inyo. Kasi ang ino-offer ngayon, no, dito sa locally employed ESL tutors, for 25 minutes, I think they are receiving around 150. 150. 25 minutes yun. So sa 25 minutes, They're that's receiving 150 pesos. So, if For you're 25 teaching minutes, 150 pesos. Oh. for an hour, you For will 1 hour. receive 200 na, 300. 300. If you're going to teach for 2 hours, that's already 600 beyond above the minimum wage natin. Oo, pwede na, di ba? Just merely staying in your house, Yes. and then, you know, total mahilig naman talaga Okay. ang mga Pilipino. So sa lahat din naman nakikinig sa atin, kasi nakita ko nanonood at nakikinig sa atin si Robin. Oo. Si Robin, if I'm not mistaken, siya ay kasama sa sa programa ng ating paninindigan. Am I right, Eleanor? So, I was watching. So, ganun din sa mga ministry na nakikinig sa atin, like ating paninindigan. Do I miss din dakilang pag-ibig? Kasi alam mo, ang daming, and of course, yung kanina, mga kapatiran natin na Muslim, no? So, siyempre, may mga groups yan that they wanted to avail at sumama sa ganitong pagkakataon para ma-upgrade ang kaalaman ng kanilang anak o ina na sabihin natin, no, hindi ayaw na lumabas dito man lang sa bahay, ma-check mo na yung anak mo, may hanap buhay ka pa. That's not bad, no? Yes. And at the same time, doon naman sa siyempre mga thrill seekers, no, that they wanted to go abroad. So this is another way that you will be able to avail. Maraming pagbabago. And at the same time, I would like to say hi to my cousin Daisy Pausha Kulahara from Jeddah. Ang sabi niya, good morning, Anghel ng Masa, Values Formation, ECOSOC are watching from Jeddah. Yan, KSA. At nakaka-enjoy talagang manood ang program mo. Thank you, kasi marami kaming nalalaman sa iyo at mga guests mo. More power to you. So, there goes Miss Raquel Santos. Ayan. So, habang inaayos natin si Miss Raquel. Okay. So, ganito, no? Like, for example, like my cousin Jeddah. May mga my cousin Fausha in Jeddah. And, of course, Miss Arlene, no? Assuming may ganon. So, they wanted to learn. Hindi ba they wanted to learn? May grupo doon ng ECOSOC. So, pwede ba yung sabihin na natin sa television, through internet, they will be able to have a lesson, kumbaga mula dito, yung teacher nagtuturo, kumbaga kung ilan sila. Yes, Can we start on that process? Pwede naman. Uy, kita mo, Daisy. Pwede talaga. So, pwede, hindi ba na that we could do it? Ayan. So, assuming, doon sa isang kwarto namin, sa isang bahay namin, di ba? So, pwede na tayo mag-set up. Yes. And then, for Jeddah. Yes. Hindi ba? Yung mga bata doon, no? Mga kids. Yes, and not only that, like, we have, my cousin kasi is with Values Formation and ECOSOC. So, meron doon yung mga workers, mga construction workers, o ibang mga workers, gano'n, that who is in Jeddah. So, may grupo sila. So, naging Values Formation ng ECOSOC sa pamamagitan dito sa atin sa PNP, kay, of course, kay Reverend Amatorio. Yan. So, may mga grupo sila, may around 10 to 15 to 20 of them. Wow, so, yan, one of the ways how Reverend Amatorio give them lessons, kasi yung iba, para ma-upgrade, makapag-aral ng koleyo. Kasi yung iba, hindi sila graduate, no? So, ang iba, through internet, yung teacher, yung guro, wika nga, nandito, sa pamamagitan ng internet, doon may malaki rin silang TV, nagkakaturuan sila, at doon sa mga tanong, nare-relay, at yung sagot, nasasagot. Parang ganon. So, we could go into that extent. Narinig mo yan, Daisy? Pwede po. Okay, and at the same time, dito, meron itong certificate. Yes. See? We will Ayan. issue certificate.
And you know, I think my cousin would really love this. Oo, she loves that. And kasi ano mo, anything na nag-upgrade sa kanyang mga kasama, sa kanyang mga grupo, nandiyan siya. Actually, halos lahat na ng grupo niya ay they graduated. Yung iba pag umuwi dito ay nag-graduate sila just sa PNP na nakatapos sila ng college. Wow. Oo, na sabi mo na siguro mga ilan meetings yun, ilang ganon, na ginagawa ngayon nila yung talagang sama-sama silang, let's say, nandoon sa isang house there, let's say in the house of my cousin, and then meron siyang big screen na television, doon lahat nagpupunta for the lesson. Wow. Ganun ang ginagawa. So, assuming, siyempre, may mga test din siya, may mga nangyayari rin gano'n, and etc. Pero, pag na-cover naman nila yung dapat nila ma-cover, yun, then they graduate. Yeah. It's either ngayon Reverend Amatorio goes to Jeddah, or kung minsan gusto kasi nila nag-a-arrange ng trip, umuwi dito sa Pilipinas para kasama yung asawa, yung anak, things like that. Ginagawa yan, at how many times na yan, I have been a witness to that. At ginagawa yan sa values formation dito sa Philippine National Police. Wow. So, and I think we could do that also, di ba? Yeah, And then the graduation can be dito naman sa CRS. Yes. O, hindi ba? And that's really very nice. And siguro I will be able to talk then kay Major Maneja and expound it also to General Datuin and of course Colonel Francisco regarding this kind of knowledge kasi napakaganda. So ito ay isang maging livelihood din ng Anghel ng Masa. Kumbaga doon we have therapeutic thing, di ba? Mama Shures. So malay mo this one naman baka okay yan ni Major Alwin and of course niya Captain Almendras and of course General Datuin and Colonel Francisco and Colonel Noel de la Cruz ang Chief of Staff. Then we'll be able to put up again, let's say, our school, let's say for students who wanted to upgrade their English, and at the same time sabi nga to learn, and at the same time to achieve and to be hired. Ang importante dito, pag natutunan mo, ma-hire ka. Yeah. Either gusto mo sa sarili mong bahay, gumawa ka ng sarili mong negosyo, na hindi ka nababiyahe, or gusto mo ma-hire, gusto mo rin pumunta kung saan bansa, at ito ay together with POEA din, naka-interlink siya. Oo. Right? So, bago mo natin mag-expand, batiin muna natin ang pagdating ng atin sexy, beautiful, not only in her face, in her body, but what is important also in her heart and in her soul. And she is Miss Raquel Santos. Hi, Miss Raquel. Hi, Tina. Good afternoon. Good afternoon. Listener. Yes. Good afternoon. Yan, hindi ba? So, may microphone mag-smile. siya. Meron mic? Okay, so fine. Thank you. Mula at sa ating technical side, we have, of course, Miss Eleanor Tanap. On the production side, we have Sergeant Melay. And, of course, we also have Miss Beta Niete on the other side to make it sure that everything is interrelating, not only in the country, but also abroad. So, this is really a very big project na hopefully, you know, I remember, you know, Miss Arlene and Miss Raquel, I'm sure that you're also very aware of this. Years back, during the time of General Victor Corpus, and our station manager was Colonel Jerry Zamudio. He was still a major then. Anyway, so Major Jerry then and I was called by General Victor Corpus. I remember that in CRS. And then he told us, kayo, sabi niya, non-stop kayo sa pagbibigay ng proyekto, sa pagtutulong ng gamot, ng pagbibigay ng salamin, pagbibigay ng feeding ninyo. There is no problem with what you do. It is really very nice. Pero sabi ni General Victor Corpus, didn't it occur to you guys that it will be much better if you will be able to think of something that you will be able to learn and teach them how to fish instead of just eating, because you are spoiling all of them by giving them everything what they need. You have to teach them how to fish,
to eat fish, they have to learn how to fish. So, yan ang hindi ko makalimutan kay General Victor Corpus din. Then, that's the time naman na, it was during the time of, hindi pa senador si Miss Bambi. Oo. Hindi pa. Yeah, she was not a senator then. And then, may isa siyang tauhan din na lumapit niyo sa akin. Now, and it was my best friend of my cousin. It was Fred Umblas, who was a director then in RPN 9. And then sabi niya, uy, Tina, na kay Bambi ako. Sabi niya, ganon. And nasabi ko yung tungkol sa programa mo. Sabi niya, pag may mga medical mission ka, pwede kami imbitahin. At sa amin, ang mga mosyurs, yung mga taga-hilot, mga taga-reflex, hindi na sila manghihilot, kundi sila mga reflexologists. At the same time, sinagot din nila yung akin arroz caldo. Wow. When I was here in DWDD, may arroz caldo ako. Also, I remember. Yes. Ikaw rin nagturo sa massage. Yeah, that's right, di ba? Abroad na sila. Yes. Ang dami talaga. Marami siya And apparently, as of today, my reflexology graduates, yung graduates natin is already more than 5,000 still abroad. Yeah. Wow. Yeah, and the others, siyempre sa tagal na. So, yung iba dito may sarili ng spa. Kasi bumalik na, nakaipon na. Yung iba naman, meron na silang sarili nilang sari-sari store or grocery in Pangasinan. Wow. Yes! Ang dami na nangyari. Pedicure Kay Yeah, meron din yun. Hindi ba? So, kasama din yun. And then, at the same time, yung kasama doon sa project na yun, eto na, kasi umukay naman. Tatanda mo to, Miss Raquel. Naku, sabi na naman siyempre ng mga taga-intriga sa akin. And it will be like that. Apparently, you will be going to that kind sa mga intrigues. And wow, eto na, pumasok na ngayon muna si Miss Jecy. Hi, Miss Jecy, come in! Yes, magandang hapon, Miss Tina. Yes. Sa lahat ng mga tagapakinig ng Anghel ng Masa. It's Yes. application natin, dito tayo sa Fort Bonifacio. Okay. Okay. And I'm trying to get in touch with dito naman sa ACBI, sa chairman ng ACBI, si General Gilbert Dianto. Para naman ito sa kabutihan naman at kapakanan ng mga members ng ACBI, mga military ng Philippine Air Force, as well as the mga civilian employees, pati na rin po yung kanilang mga widows. Actually, earlier, nandun naman tayo sa sa main office naman ng Pacific. Yan. At yung supposedly dapat may meeting pala si VP Garnace, Teresa Garnace. At para sana makasama rin natin, makausap natin, mag-interview natin on the air. Anyway, sabi nga, rest assured, nakasali by next week. Hopefully. Yes. Natin siya ng live dyan sa Yes, wonderful. Yes. Magandang hapon din sa mga Rotarian, sister. Yes! Talaga. O kaya nga meron naman tayong magandang balita. Ano yun? Ito may kaugnayan naman dito sa wala di umanong mass layoff sa train 2. Mass layoff? Saan? Kasi di ba nagkaroon naman ng mga mass layoff, mga balibalita, in fact may mga nag-rally nga ng mga ibang kumpanya. Kaya ito ay tiniyak naman ni Representative Teena Clemente, na siyang chairman ng House Committee of Ways and Means, na hindi magre-resulta sa mass layoff o dagdag na buwis sa consumers and tax reform, attracting best and high-quality opportunities. Siniguro din yan na yung panukalang trabaho ay hindi ang papabigat sa consumers dahil hindi ito mapapataw na namang dagdag na buwis sa consumers product. Magandang balita. Yes. Naman by Friday, ating makapanayam, ang ating talagang napakasibag na BIR BIR examiner, sinasalito mo para maliwanagan natin ito, di ba? Or we would be able to talk to him, and at the same time this Friday ay ang inshallah, mahirap manguna, di ba? So Kuya Tony Subelga also called me earlier at meron tayong American actor na guest. Yes. So you have to be there.
Ay, ito din. Yes, because because the color of your skin is very appropriate. Yes, Never say. Yes, Oo nga, oo. You can never say it's forever. never say it's Diba? forever. Yes, yes. So, okay, so wala nang dagdag ulat. Oo. Sa susunod na lang, baka sakaling makausap natin si General Yanto o Yes. yung isa sa kanilang mga opisyalis dito, no, sa ICDI. Yes. At nasa gano'n, malaman naman natin ang kanilang mga updates mula naman sa kanilang kumpanya. Ano rin to, isang cooperative. Parang ang mga members din ay ang ating mga military personnel ng AFP as well. At ng Philippine Air Force. Wonderful. Wala dito sa Fort Bonifacio, Teena. Ito si Jecy Alayon. Nagulat para po naman sa ugnayan ng Anghel ng Masa. Maraming salamat. Oh. Good afternoon. Alright, thank you so much. Yung po ang aking co-host, walang iba kundi si Miss Jecy Alayon. Right now, she is at Fort Bonifacio, live from that end. So, yun, like, katulad niyan. So, alam mo, importante dito, hindi nag-iisip ng masama. Kailangan maging positive, diba? Yes. Kaya ngayon dapat yung mahirap na, ayoko lang mag-comment, diba, with the current issues right now, kasi very appropriate kasi from the armed forces that we will be able to make comments. So, diba? Kaya wag na lang. So, anyway, so now going back to our issue kanina, kasi dating reflexologist program, may certificate din yun. And the certificate came from TESDA. So, ayan. So, mula ngayon, siyempre, doon sa certificate ng TESDA, ay nandoon siyempre yung kung saan sila nanggaling, sa Anghel ng Masa, and then, meron din kung sino yung station manager, sino yung commanding general, so lahat yun. So, nakapirma yung sa TESDA, and then nakapirma yung station manager, di ba? Nakapirma ako, dahil ako yung may programa, and then nakapirma rin, of course, ang aming commanding general. So, yun ang takbo ng clearance certificate. Pero, believe it or not, the most brilliant thing here with that project is that even you go to Japan or things like that, you take your visa or things like that, pag nalaman nila, they acknowledge it. Ayan. Or, pahinga, kasi pahingahin muna natin si Miss Beth bago natin siya i-welcome. Ayan. Ayan, sabi ko na nga ba. Alright. So, in short, pero at the same time, alam mo, Miss Arlene, yung isang nang sabi nila doon, naku, si Miss Teena Clemente sa Anghel ng Masa pa naman, ang pinopromote prostitution. Yes! Kasi ang project ko was Monsieurs. So in short, hindi naman Monsieurs, sila naman hihilot, di ba? Yes, it went into that point, sabi mga critics mo. So, and then, ang nangyari ngayon, to upgrade. So, hindi ka maaaring gagraduate, hindi ka nag-OJT. Ang OJT ay pupunta muna sa SPAW. Dito sa SPAW natin. Kay Colonel Labos, binamasahin muna yung mga paa ng mga sundalo. Minsan, galing sila kung saan, and etc. And then, walang gagraduate na hindi pumapasa kay Sensei Mike Orosa for self-defense. So, in short, kung ikaw marerape o gagamitin yung katawan mo, ginusto mo. Pero hindi ikaw pinilit. Kasi tinuturo na sa'yo kung ano yung pipindutin mo sa kanya para hindi siya nagiging naaaraw sa'yo or things like that. At meron din tinuturo how you are going to protect yourself. So yun. Meron tayong meron karatong na defense. Wow. So if we will go into that, dito sa Anghel ng Masa, I will set a schedule also with Major Alwin Maneja, and of course with Colonel Pacoy, and definitely to General Datuin, kung pahihintulot na ito ay maging isa sa akin livelihood project again. And at the same time, siguro, di ba, dadagdagan lang natin ng konti for self-defense. So, anywhere they go, hindi sila matatakot na they will be able to know how to protect themselves, na hindi sila kailangan mag-go into prostitution or things like that. It is like simply upgrading not only intellectually as they are more educated how to teach, but they will also be integrated with good defense thing inside their system. So, kung gagawa ng masama, it is your choice.
Yun ang point doon. At ngayon ay ating batiin ang the beautiful lady, of course, of Rotary Club of Campo Aguinaldo. Walang kokontra kasi bababa, hagis niya kayo dito. Walang iba ako hindi, of course, ang past president, Beth Directo. Good afternoon. Kamusta po kayong lahat? Iyan, hindi Maganda ba? naman talaga lahat sa kami. Mabiyaya. Oo nga. Sa Isa yun ang mga requirements. Isa sa requirements. Pag di maganda, di papas. Oo. Kasi si Rack ang isa sa charter member, siya gumawa ng rule na yun. Oo, hindi ba? So, Tinitingnan muna niya. in short, bawal ang pangit sa well, you know, now, let's say, di ba, Miss Raquel, kasi nung dati, I know you are very much aware of that project that we have. Pero you know, nung una, besides all the critics, kasi una maraming sabi ni Colonel Jerry Sumudio na major siya noon, ano kung, sama, tingnan, ano ba ito? Basta sabi niya, sige, bahala na, tingnan natin. Hanggang sa yung unang batch, hanggang sa isang katutakang batch namin, I think dumating kami up to the 25 batch Grabe talaga. na hindi mo inaasahan. Grabe talaga. Na hindi mo inaasahan na talagang ganon. Mga project namin noon. At isa sa requirement, bawal ang magkakabit. Siyempre, bawal. Hindi yung sabihin, ititiwalag ka sa Anghel ng Siyempre, Masa. natural. Kasi unang-una, bawal ka magbo-boyfriend sa sundalo, bawal ka magbo-girlfriend sa pulis ng may asawa. Siyempre. Oh, yan, ganon. So, siyempre, di malas you will interrelay and then you will be able to know each other. Siyempre, every Friday yun. So, and siyempre, di ba, madidevelop. Tapos, siyempre, sa hapon, minamasahe. So, baka magdevelop yung feelings. So, that is one of the point na Major Jerry Sumudio then and we were very particular. Kasi nga, meron nga kami ng mga critics. Kaya kung minsan yung mga kritiko na yan, may nagagawa rin yung mabuti. Kasi, para yung sinasabi, ginagawa na namin kagad ng paraan ni Major Jerry na hindi maging ganun na umokay yung aming proyekto. Yeah. And apparently, sa awa ng Panginoon, umokay naman talaga. Kaya nga sabi ko, we'll go on to that full swing. O, hindi ba? Para mas maayos pa rin natin. And, teka muna, meron pa rito. Sabi niya, Maring Belen, program mo siya, palagi ipoprogram. Ayan, every Monday, sabi niya, to Friday, to 3, ako pala pinopromote ng pinsan ko. Kami malalaman sa mga guest niya, Friday, meron siyang guest, magbabasa ng cards para sa kasi every Friday, we also have haplos kapalaran. So, si Kuya Tony Subega give parang mga horoscope doon sa mga may birthday. And sabi ni Daisy, si Chief Daryl ay marinig mo rin ang topic, ang galing ng schooling tayo. So naghahabol na yung pinsan ko na mga magi-schooling in Jeddah. Wow. So at least ang maganda rito, di ba, you are talagang hindi lang salita, talagang kasi graduate ka. Tama, Miss Beth and Miss Arlene? Tama. Alright. So now, going back into that, ano pa yung kaparaanan? So, high school graduate ka. Yes. And, what is Kasi this? dalawa to, nahahati sa dalawa ang schooling na to. First is yung certification and then licensing. Okay. So, Yes. syempre mag-aaral sila. Yes. And then, Ang may certificate, certification. license. Okay, and then, meron pang pang-lisensya. Kailangan may lisensya ka para magturo. Oo, kasi Parang yun master. yun. Parang, Kasi, okay. di ba, parang halimbawa, nag-aral tayo ng driving. Of course, pagkatapos pa ng aral mo ng driving, you have the certificate. But Okay. it doesn't follow. You are already Kumbaga, allowed to drive. You have to get a license. Kailangan may lisensya ka. Okay. Yes. So, meron kang tatak na ikaw ay natuto, Yes. graduate ka, pero kailangan may lisensya ka. Yes. Okay. Ang license ngayon, paano comes from kukunin? Atlanta, Georgia. Ang lisensya manggagaling sa Atlanta, Georgia. Affiliated siya with Affiliated Georgia. Paano yung nila license? maating yan, extension yan? Paano? Yun, They have to go to school. Oo. They have Mag-enroll sila. Dito rin. Dito. Dito rin. O, hindi ba? authorized tayo.
to give Oh, license. so authorized- May mga criteria kasi. Oo, yung authorized din para makapagbigay ng lisensya na nagmumula sa Atlanta. Yes. You see, wonderful, di ba? So, kaya nga sabi ko, dun sa mga groups, I was telling, like, you know, my cousin in Daisy from Jeddah, may grupo siya eh. She's already interested, so we could start See? that. So, why not? Hindi ba? So, ganun din, I'm calling also all groups, no? Na gustong magkaroon ng ganito, why not? Diba? Yun ang pinaka-importante. What are the other things pa that they should know, Miss Arlene? Kasi meron sinasabi nito ang TESOL Teachers Training Certification actually, and Licensing. What does it yung mean? project, yun, na-mention ko kanina yung licensing natin will come from Atlanta, Georgia. Mhm. Now, aside dito sa project ng Rotary Camp Aguinaldo, no, di ba, once being sponsored by any club, meron pang additional, they should endorse another one, no, para maka-avail ng tinatawag nating Career Advantage Program. This is in preparation. This is for free also. This is for free. Mhm. And this is in preparation naman for BPO industry. Okay, so what is it all about naman? Siyempre, para expound natin, hindi ba? Oh, what is it all yun. about naman? Parang, yun nga sinasabi kahapon na buy one, take one. If you have one scholar, then another one scholar will be accompanied para matuto rin. Pero hindi nga lang TESOL, but it's more on career advantage program. So that's a na-offer different namin. thing. It's a different. Iba naman sa itong 7 TESOL is days working training teacher. ito. So, Oo. what is that naman? How, ano naman yung training na yun? English din? Yes, of And? course, English proficiency din ito. Na wherein after that 7 days training, i-endorse na namin sila sa possible BPO na mag-immerse naman sa kanila. Actual training naman. Ito naman yung parang sa mga call centers that Yes. they wanted to go enter na kagad sa call centers agad naman para ma-endorse naman natin. Wonderful to! Hindi ba? So, ibig sabihin, huwag ka lang tatamad-tamad and it doesn't require anything else. Even a high school graduate will be able to acquire and have a nice future. Yes. Hindi ba? That's not bad. Oo. Oh. And even the money na talaga hindi maka-work, that yun nga, di ba? From Na- home, Oo, di ba? ang dami nilang, may mga babies, may mga ano, Mm, hindi mm, ka mm. go out. So, opportunity talaga. And even kahit kahapon, sabi nga, ibang Rotarian, kami na rin. Oo. Oh, yes, why not? Hindi ba? Pati nga ibang, kasi why not? Ako nga gusto ko yung mag-aral. Kasi, Magtuturo ka na. hindi ba? Even you could join na, no? Hindi ba? Volunteer So, hours. hindi what for, not for anything else, hindi ba? Kaya nga sabi ko, siguro yung isang house namin, i-transform natin sa school, no? Yeah. Right, di ba? Ako, willing Oo, ako. para sa mag-invest. 10 students sa ano, para hindi Hindi ba? Fairview area. Fairview area. Oo, kung nasa itong area. So why not? Hindi ba? Para at least, di ba marami tayong matutulungan for a start habang wala tayong enough Actually, building. marami talaga ngayon kaming, yung aming partner sa US, they introduce us to a lot of programs na to mention. We have a program for mga yung daycare center teachers. Daycare center teachers. Oh. Namin yung kanilang teaching ability. Kasi right now, kung titingnan natin yung mga daycare, hindi sila masyado nabibigyan ng pansin, no? Kumbaga, kung ano yung nakagisa nilang pagtuturo, gano'n na lang. Hindi sila na-upgrade. So ngayon, I ito, see. yung program na binigay sa amin, definitely maiiba. So yung mga bata, as yung mga students nila, magiging love na rin nila how to speak English at maiintindihan na rin nila yung English. Oh, ayan na, Miss Pinky Pop Fernandez is also watching and listening. Hi, in Australia. Wow. Hello, Pinky Pops, yan. And of course, kay Marshall Belhica says, good afternoon. Oh, sabi ng pinsan ko si Daisy Pausha, wow, ang galing. Oh, ayan. And of course, Marilyn Alday Santiago. And of course, kay Jolly Herrera is also watching us. So, at the same time, bago ko makalimutan, you know, yung ating hair cutter na si Helen Fuentes, meron pinapabati, kaso nakalimutan ko lang yung notebook ko, nakalimutan ko. Kaiser, you better call Helen Fuentes later. I think nasa son ko nandiyan dyan. And what are the other things pa na gusto mo iduktong?
Actually, yun, in-invite So, namin. para lumalabas tatlo. One, it will summarize para for all the people that is listening and watching, di ba? First, we'll summarize it. Una, meron pag-aaral ng English, di ba? Yes. So, ito, miski na high school graduate ka, o hindi, o sabi mo, o graduate ka, fine, di ba? Na gusto mo upgrade ang sarili mo, and you wanted to work outside of the country or you wanted to work inside your home, you wanted to teach, iyan ang mga iba mga kanya-kanyang priorities, di ba? Number 2, meron naman yung sa mga video that tuturuan ng English and things like that, needed para naman siyempre sa pagiging sa mga call centers, right? Yes. And third, what is the third one? Yung international. The international for the daycare center. For the Because everything is all international actually. So, pangatlo is that one, pag-a-upgrade ng pagtuturo o wanted to teach sa mga daycare centers, o gusto mong magturo, miski na hindi ka teacher, gusto mong magturo sa daycare center, di ba? And para ma-upgrade ka, ako parang gusto ko yon para pa nag-retire ako para dun sa Amerika. Di ba, Miss Beth? Okay. Marunong ka na Follow me now. Yan yung mga ganon. Sabihin, kasi hindi ba yung sa Amerika kasi meron uso ngayon yun, like, di ba, meron may home and then, like, the children are being, kasi dati si Pearl, pagka hindi siya pupunta doon sa Coast Guard for daycare, sabi ko, okay, you stay here in your mama's school. Kasi kami magkasama. Mama's sa daycare school. center. Kasi minsan, let's say yung Filipino or whoever doon sa Coast Guard, because nandun siya sa loob ng Coast Guard So, doon para everything is But, ang point ko yung pagka wala and etc. Sasabihin nila London, Mami, the teachers like this si Pearl, dito siya kay Mama's school. So that means to say kaming dalawa, we stick it out together, we play, we write, we color, or things like that, and then afterwards we eat outside, we walk, and then we stroll, things like that. That's what we do, and that's the reason why I enjoyed my vacation because of her. But at the same time, you try to learn more about her, diba? It's really learning and knowing more. Well, anyway, mula naman kay President Rose May. Ayan, ang sabi niya, see you later, guys. We'll bring foods for us. Asan pala si Doc Mary Ann? Oh, she said, Mary Ann, where are you? Oo. We miss you. Yes, we miss you, Dr. Marian Isip and Carrie Domingo Tapala. Alam mo, Carrie, chinismis kita kila Ma'am Jesseline. When was that? Last Monday. And sabi ni Carrie, hi to everyone po, Ma'am Tina. Pag-greet po si Miss Rose Blanquera. Happy birthday. Miss Rose Blanquera, happy birthday. Ayan. So, ano pa yung mga ibang duktong natin na maaari natin ibigay? Ano pa? Actually, i-invite sana namin lahat ng Rotary clubs to send their scholars. So, ano mangyayari? What you say is scholarship? Who's going to pay for it? Ganito, ganyan. Okay. Yun, parang gusto i-apply ito para maging district grant. District grant. Para half of the tuition fee will be shouldered by the district and half will be shouldered by the club or by the student. Or by the student. Magkano naman? Or split ng club and student. Oo. Actually, kahapon, sabi nga ni General Peruganan, kahit sino ka mag-anak, pwede nyo palang i-endorse dito. Correct. They are willing to study. Yes. And there was one Rotarian who asked me, I will send my... This is in Krame. This is in Krame. So at least kahit paano ganun din yung iba naman na let's say who is in Jeddah na also from Krame, so they be able to be a part, so they will just pay one half. Actually now 4 na, no? Di ba para one half na lang. Di ba para one half na lang ang babayaran nila. Di ba yung mga ganun? Para hindi naman mabigat sa ating mga workers. Kasi yung iba dito, siyempre, yung iba, they work sa construction workers, yung iba naman, there's teachers in Jeddah. Itong grupo ng aking pinsan Kaya nga sila nasa ECOSOC.
But kasi yung husband din niya is also working there. Pero gano'n, yung ibang mga ano-ano doon na nando doon, they made a group. Ayan. So ngayon, mula sa values formation kay Reverend Amatorio, kasi yung iba sa kanila, they're not college students. Di ba? So, yung nga sinasabi ko sa pamamagitan ng internet, ang schooling nila is something like once a week, kumbaga ilan oras. Like 3 hours or things like that, intensive, hanggang sa makagraduate sila ng isang one course. Oo, ganon. So, that's what they do. And then, it's either umuwi sila rito, kung madami naman sila, kasi yung iba mas gusto nila, dito sila nga gagraduate kasi kasama yung magulang. Yung magulang, anak, asawa, siyempre pag nandoon, so solo lang sila. So, it would be really great, di ba? I love it. I'm just so excited about it. Kasi medyo intindihan ko na. And of course, mula kay Marlene Alday Santiago, she says hello. And to Ele Radomes. Yan, Elena Radomes. Yan. And hi, Miss May Rose, na I missed you. Sabi nga ni Kaiser, kanina, nandoon na kami, Mami, we forgot Tita Rose, sabi niya, oo nga. Kasi, hindi kami pa marathon, parang papunta kami ng isang side. Kasi may ginagawa doon sa Balite. So, in short, oo nga, nakalimutan ko. Pero she's not coming. But anyway, she's not coming naman talaga. Okay. So, that's really wonderful. It makes me feel better. Kasi nakokonsensya ako pag anyway, nandiyan na ba si Master Sergeant Kanina pa, Panganiban? pag-akyat ka nandiyan Can na you siya. please, halika na dito, isang upuan lang dito. Kasi, is one of our highlights, syempre kay Miss Rocky, nakalimutan ko daling yung mga blankets mo, but anyway, it's still there at home. Siya po yung sinasabi ko po yesterday, nagbigay ng 5 o 6 na blankets na sa black na bag. So, it's there. So, siya yan. Ayan, alika, pakiupo muna dito. Hi. Ayan, okay. Alika, pakikuha muna itong microphone. Hi, Master Sergeant. Ayan, sis magkatabi kayo, Kaiser, pakikuha na lang ng picture. Yan, kasi siya si Miss Rocky Santos, Master Sarge. And, you know, siya yung nagbigay sa iyo ng mga blanket. Siya ang nagbigay sa iyo ng mga blankets na ibibigay ko sa iyo sa Saturday kasi nakalimutan ko dalhin. Mga 5 yon na magaganda, 5 o 6, ilan ba sila? 6 na blankets. At saka magandang klaseng blankets. Yun ang ibibigay sa iyong mommy, sa kanyang kasi you know what? Kasi si Master Sergeant Arnold Panganiban, he will be retiring soon. But because he was not siyempre kay Master Sergeant siya, di ba? Dahil siyempre because he did not really come from a good family. Ang nanay niya is manghihilot. So, the point kaya siya humingi sa atin ng wheelchair is just because para yung nanay niya para makagalaw kasi hindi na makalakad o makatayo yung mother niya. But in spite ang nangyayari, kung mga bata and etc., hinihilot pa rin niya kasi gumagaling yung mga bata. And apparently, ayaw pa rin niya. Tumigil ba sa kaya pa niya humimas ng bata? Ginagawa pa rin niya. So, anyway, kaya humingi, yan. So, humingi siya ngayon ng pagkakataon na mabigyan ng wheelchair para makaupo siya ng maigi. Kasi siyempre, nakaupo lang sa may bed or upuan, things like that. But cannot... Makagalaw-galaw. Yes, oo. So, para still makahilot pa siya ng bata. Kasi ayaw niya huminto sa paghilot. So, anyway, so yesterday, together with the General Bien Datuin and then Colonel Francisco with Dr. Grace and of course Colonel Pasha was also there, Major Alwin Maneja was also there, so we gave him the wheelchair para sa kanyang mother. And of course, mula kay Colonel Francisco and Sister Dr. Grace, they gave him one big bag of grocery items. So mayroon may tinapay, may mga noodles, whatever that is inside there. Yon. Hanggang sa, di ba, kumatok din ako sa inyo. Sabi ko, siyempre alam ko ang dami rin ng projects ng Rotary, walang humpay din ng project. So naintindihan ko, nahihiya rin naman ako, di ba? So anyway, si Miss Beth Directo,
Ronald who's there, Eleanor, ayan. For a while, Eleanor, kasi nakita ko may dalang grocery bag si Miss Beth. Yes, oo. So, gusto ko po may abot maigi kasi on Saturday ay magkakasama kami na pupunta doon sa kanyang mother. So, para makita namin yung mother niya, and if I'm not mistaken, baka kung kasama rin si General Datuin, so I don't really know. Pero what is really apparently factual is that inshallah na pagkataon ng Panginoon na magkasama kami. So para maisukat maigi, yung wheelchair ay of course it is a birthday gift mula naman sa akin pamangkin Crystal Shotwell Jacinto, and to my cousin Candy Jacinto, my cousin. So in short, kasi tinatanong nga ni General Datuin, saan mo kinukuha yung mga wheelchair mo? Kasi meron pa nga isa nangihingi dito sa hospital natin dito. Ako, sige, anyway, sige, sagot ko na yan kasi I still have the wheelchairs. Kasi usually, on my birthdays, I always ask my friend, kasi they would say, Tina, sure yung mga pinsan ko kasi, anong regalong gusto mo? Wag na, okay lang. Bigyan niyo na lang ako ng wheelchair. Kasi, yung wheelchair na yun, apparently, alam ko, maibibigay ko sa isang talagang nangangailangan. Na yung nangangailangan na yun ay ikatutuwa ng kanyang puso. So, pag nakapagpatuwa ka ng puso ng iyong kapwa, siguradong pinatuwa mo ang puso ng Panginoon Diyos. Yun ang importante doon, di ba? It's not a matter of being on a celebrity, but what is important dito is that you were just truthful in what you do and in what you say. Kaya nga natutuwa nga ako sa iyo. Siyempre, yung iba, sundalo, kasi ang akala kasi nila pag sundalo is so glorious, alam mo naman yan, Bet Directo, kasi ang tatay mo isang sundalo rin. So sometimes people misinterpret, di ba, na nakakalimutan natin na ang sundalo ay tao rin katulad ng bawat isa sa atin. Hindi naman lahat yan may kaya o mayaman, hindi naman lahat yan magnanakaw, marami pa rin kasi yung mga sundalo na diretso at tapat sa kanilang sinumpaan. Mas nakakarami ang kasundaluhan. No offense din sa kabilang panig. Kasi yun lang ang katotohanan. But, ang point ko, at least, we could be a part of your life. And of course, si Master Sergeant Arnold, if you remember, Miss Beth Directo, he was always with us when Colonel Joey Vargas was the commander for 7CRG. So, ilan projects din na nandoon siya, na tumutulong rin siya sa atin. And kaya siguro, mas naisip ko na talagang maabutan ko siya ng ngiti sa buhay. At saka, Ayan. ang dami-dami natin natutulungan. Dapat uunin natin ang kasundaluhan. Kasi Camp Aguinaldo tayo eh. Correct. Rotary Club is Camp Aguinaldo. Diba? Yun. At yun din ang sinasabi na of course ng ating Chief of Staff, ni General Galvez, and of course ni General Datuin. Yun, diba? Kung kaya mo maging mabuti sa iba, ba't hindi mo kaya maging mabuti sa kapwa mo? Lalo na sa ina. Kasi ang nakakawawa ang ina eh. Ang ina gagawin ng lahat para mabuhay ang anak, di ba? Ang problema si anak nag-asawa. O hindi ba? Kaya sabi ko may mali sa batas eh, hindi ba? Kasi ang nabibigyan lang ng pribileyo yung asawa. Yung ina nakalimutan na. See? And maybe this is one way na naisip ko na kailangan meron din sa ina. Di ba? Alright, so pakibigay na natin kay sir yung para turn over na ni Miss Beth yung bag of grocery. Yan. Turn over. Where's the bag of grocery? Here. Can you please, so that Miss Beth is going to give it already to, Pakiabot na lang ayan. Abot na lang natin sa kanya. Para may aabot. Para may aabot lang. Ayan. Okay, wow, dami yan. So, lahat yan kay Miss Beth. Para sa kami niya. Oh, wow! Okay, pakilagay lang dito. Can you please give it to him? Okay, so can you please take a picture? Lahat pa rin yan. So that's ilang supot? 4 na supot. Pero pa doon sa malaking bag of grocery kahapon. So all of these are for you. Ayan, can you please take a photo of us? Hawakan mo naman yung mga bag of grocery mo. Huwag mong kukunin yan, ha? Okay. So, we'll now be having a photo shoot. Ayan.
There you are. Alright. So, and then later... Tanong lang, ilang taon na yung mother mo? 79 po ang mother ko ngayon. Actually, magbe-birthday siya October 30. Bali, 18 na siya sa October 30. Wow. This coming October. Oh, diba? Tawa naman. Oh, happy ka ba? Daming ano? Happy po, ma'am. Oh, Kasi hindi ba? mag-pledge din sana kami na Kasi nung namatay ang father ko nung last August 2015, sabi ng kapatid ko, palagi ka namang wala eh. Hindi mo kami iniintindi. Ay. sabi sa'yo. Ngayon, patunayan ko naman sa kanila na nasa garrison ako ngayon. Ibibigay ko naman yung kaya. Naiyak Pero siya. may pamilya, sana maintindihan nila, Sarge, may pamilya ka naman. At saka may pamilya din ako. Kanya-kanya na Actually, yan dapat. Diba? Karamihan ng ko kasi, ng duty ko is nung nasa Scout Ranger ako, ay doon sa Kwan, sa Basilan talaga. Eh, Cavite ako, Luzon. Kaya bihira talaga ako makauwi. Sino nag-aalaga sa mother mo ngayon? Bali, yung ikatlo sa aming magkakapatid. Ilan taon na siya? Bali, Kwan siya, 35 atas. Oh, see, diba? So, at least, Yeah, in yes. addition, no, di ba yung na-mention kanina yung nanay niya talaga naghihilot? Well, yung training center kasi namin focus also sa massage and healing. May ibibigay kaming massage oil for free na ginagamit namin. Oh, yan. So, iduduktong pa yan. Yung pong towels. Yeah, meron pa. So, meron pa. Meron pa din Kaya tayo. habol natin. Oo. Magpa-pledge kaming magbigay sa kanya kahit 1,000 a month na suporta for 1 year. Naku, Oh, salamat. Marami Kung po pwede salamat. kung ilagay namin siguro sa ATM na lang kasi kung mag-ano ka. Oo, sa ATM. So, bibigay So, namin sa iyo yun para yung ikaw na lang kukuha na. So, meron pang 1,000 lang, pero pesos it will one help. buwan for Pero 1 pag year. namin yun So, sa 1 year. pero ayaw Okay na niya. sa'yo yun? Siya daw tumulong sa Oo. kapwa niya. At hindi lang yan. Sa darating na Biyernes, mula kay Tony Suvega, and of course, ni Ate Tessie Ligman, bibigyan ka nila ng isang sakong bigas. Maraming Tinawag salamat sa po, akin ma'am. kanina. Sa inyo. O, hindi ba? So, more of that and naway na pangiti namin ng iyong puso. Isang linggong pag-ibig. Well, it's time for us to say goodbye. Yes, and of course, Miss Beth one-liner. Maraming salamat po. Hanggang sa susunod na linggo po makita And tayo. Miss Arlene. Maraming salamat po sa hapong ito sa inyong pakikinig. And of course, Miss Rocky. Thank you for listening sa Anghel ng Masa. And of course, Sergeant, Master Sergeant. Buong puso po ako nagpapasalamat sa mga tumutulong sa magulang ko. Ganon din sa Civil Relations Service, AP. At sa commander ko, kay General Batuin, maraming pong salamat. At kay Ma'am Teena. No. Anyway, wag po kayo lilipad ng pahitan. Magsasarado lang po kami ng talon. And then magbubukas tayo po ulit para naman po sa ako laban sa droga mula of course kay Ate Bubot. In the meantime, sa lahat po, lalakas, gagaling, kasi nakalimutan ko po yung aking novena. Loobin nawa ng Panginoon Diyos na lahat po aming tagapakinig ay lakas, gagaling sa lahat po ng may sakit. At loobin ng Panginoon Diyos ang mabasbasan ang bawat isa para magkaroon ng kasagutan sa bawat isang kahilingan. Ako po yung lingkod, Teena Clemente, pumupugay po ng isang mabiyayang Pilipinas. Ito ang DWDD 1134 kHz. Balita, impormasyon at musika. AM at FM pinagsama. Ito ang Katropa Radio. Iba tayo. Ibalik ang disiplina